3, 2, 1. Ritiran dita ni sige. Agabay kayo si kayo nga upat. Si Kan iti founder dita. Makatian kan. Nagmayat ta sa kam, nagmayat pagnam sa kam. Tas lapakawan pa si. Dati varicose veins na. Direktal nga ugat dito ini nagtubo dito. Nung malpas kagami ng kel naggutad, hanggang magbugbugot sa kam. Kaya Sa pangalan ti varicose veins ta. Kasi syempre yung panaggutad mo kami ng kel, pasikil kang kasdyan kasya, pero sa taura mo, sa kagbuggo, mabasa, ayan rumor ti varicose veins mo. Iko naman ang kal, itutok mo man dato, isunan, awal sa balin, iyas ni mo. Ayan. Ang ngiit kang kal, tano makita na dyan ti video. Amo mang kal, si kan tinapili mi nga maikan itingipon. Mayat ka na, inarapaak mo matan, karon itingipon mo no pustiso. Kay ngipon na. ngipon. Ngipon na kasi kaman no kaya mo tingipon ti reaper. Gamit na kami nga suling daos ban ng kulto. Ada dagiti charity may sumalsali kami tinaduma-duma nga charity. Feeding program kami. Ada ti medical mission me. Dental mission. Tagamin dagiti nakapag-follow ka nakasubscribe kinya mi apo mabuy-buya yo siguro nga feeding program kami kan ada ti charity me. Kan ag dental mission kami kan ag medical mission kami tumultulong kami kas laki ni uncle. Kung ara paap na tagkangipon so nga si kan tinapili mi nga may kanitingipon. Palakpakan tayo man apo nang Lunes Angkal, may kaje Cultural Center Jordaneta City. Kadwa tayo ti City Mayor dyan ni Paraino, ni Mayor Paraino ti Ordaneta tulungan da. Ijay Cultural Complex. May ka Angkal alas 8 ti bigat. Awiton dagiti nasisita nga dokumento, dagiti birth certificate mo, dagiti valid ID. Ta ijay takamuten nga interview ng uncle, no magaknuka kasjay, kan ijay tamuten nga sukaten day tangipon mo. Ikanda ka tinipan te. Kalding. Mayang ti uncle kamo mari inay itikwa gawa. Ag marikbit ka dyan. No, dayo dumangro ka lang ba. Ako rin uncle niyo ingato taman. Abaya. Basta tanong nga makita ginagduyokan ni person balangge. Ayan na dapat asawa ni Uncle Walitaw. Awarin Napanan na. katay kan. Balo. Kaya mo sumarnaw. Animal ka. Kaya mo sumaruno ka na. Awarin. Awanan. Ada niya ti trabahong idi ka banbanwaga mangkol. After talo. Aptal talo. Namo mangkal proud kami kinyay nga manalon. Tano ang dapo kanyay nga manalon nga nagagang agtalon. Awan tilamuten me. Amok na niya itimulmula na dati digital talon. Inya. Laya. Nagsaya mo galit. Agrarapang magkakawon dati Abay ramay. mo itong tumpok mo sige. Nagmay pa dati tangan ti saka na ni kasla ulot paltat. Ayan. Di maawan ti asawa mangkol. Kaya mo makaasawa. Kaya mo makaasawa. Makakinog ka pa'y. Wait. Kayang pa ti round 3. Wait na. Under pa'y. Wait. Sige. Ipaasawa da ka di balasang me. Dali nga balasang me. Awang pa'y pulos iti nakakutkuti. Virgin di jay. Virgin na virgin pa'y amin nakipot kinya na. Amin nga nakipot kinya na. Ay makaito yung girls, di kayo lani kinikwa, lani kini Jenny Rose, makayo to. Ipakita mi lang kinya. Pakita mi, Dito pili wala ka na no sino ti maasawang kinyada. Mm, Tayang amuda ka. Pili ka. Dati yun. Pili ka lang duwada pa Ay yan. na, no dati ti maasawang mo tuling. Ay na, no kakong dadaktil mo tirang ramay na ni. Kaya kakakutong. Maya mo niya, dagdawa daw. Ay, nasuling no, puti ko na dati kay nako. Agi na takot mirago mo no, sino ti kang masawa Sino tigay mo kinyada? Pili ka. Ni Lani, Winon Jenny Rose. Nabiyag ka pa. Sino ito dumlat ka ng call? Naruros ko na naman. Naruros. Okay, naruros. Kakanto. Nalaga kami na. Ora lang pangrang talakay. Sige, ayusin na yung video tayo. Mahangas dinagtakil na diba? Angka mabigbigla baka matay ka to.
Ang nga si Mangkol, di mi kahit agsubli dito yun. Angkal, Kastila tanamidan tayo, tagang angaw tayo lang, Basi mo lang ang panaganos mo. Win, anos lang, kanawan anos, awang gasa. Wa, iba ka mo taga raw. Makatoy na raraos. Napananangay man ni Naruruson. Umay katoy tabahala na ditang. Kasta. Oh. Ang kumikita, Uncle, tao di ka makapanan. Mapirdit apoy tayo mo. Iba ka mamumata. Hanggang may kumikita ko na, mabaros ka. Sige, okay. 1, 2, 3. Maya. Naro Rose ni Juanito ni Naro Rose. Shake hands. Kasi ladakkel babawi ma. Ang kalonita na pintas ni Naro Rose. Awang ka na. Naulbog pa yung dati lakay. Abay, amo ko na napintas. Awang mo. Nasiksay. Wait. Wait. Nung napintas. Wait. Wow. Kita manulay. Kita man. Makan, Juanito, di ka kapati. Kasi ang kalwanita, daramitin tayo. Italyawom, di bakit mo apay nga, baklak at patatang utulan, nga pag-interesa. Kasi ang kalwanito, agang tayo latin niya. Aming aramidat, kinyam, aramidan Naro Rose. Tapos, aramidan naman ni Naro Rose, kinihingi. Huwag kasi dyan, no, kinulding dati ulo na, Wow. kulding ang dadata ulong, kulding mo dati ulo, kasi yan ka, manipod ulo, ngagpab pababa. Uy, maya nga karuban ni May Juanito, managpadigo. Kasi ang kalwa nito, manipod ulo, ngagpab pababa. Ay, kaya nga talakay. Sayot. Kasi nga raw, nagsala kayo karot ni Kwa, ni Juniper, ni Naro Rose. Juniper talaga tinagan na. Ni Juniper. Ang titay galak pala data ko ang video. Nagmay ka kanong t-shirt na ni Ubing halaya. Sige ka rin. Uy, datang boy, napukul dati lakay datay. Ay na, kaya kong masawa dati, nabakod niyo, nabakod. Kaslat tugis, pambantay. Nagbakod. Sige rin, igam ni sikat ni Jennifer. Sikat lang Sikat lang tig ka namang kalwa nito Wow. Mong ipakaw. Kasla piling ka mo. Amo mangkal, tilas nga nangigam gamin datoy, na 40 dis di kalman. Wow. Tilas nga nangigam mo datoy, nakumatos, iso nga sikat lang tig na. Dati mo las nga nangigam ti susok, nangabak ti waiting. Sikat lang ang kala. Sige, sikatan mo ni Jennifer. Sige pa Jennifer, tangad. Ay, timid na lang nun, tatimid. Lubata dati flashlight na, may tig ko na gamit na pag-flashlight na dalan. Maestro, pasaw! Oh! Pala, bakit tayo manalo ng kasi dito? Dapat nakapasyal, hindi palasa. Kasi natin tayo disco, paano nakapasyal, hindi palasa. Parang nakapasyal, mula na, ay wanito, tumanong ka. Lumanan ka nito'y, umakot na ang tugaw. Tugaw! Yan ang yung tugaw nila kay. Tugaw ka kung kula mo tayo. Aramidam nga may... sige, tugaw, angkal. Sit, angkal, sit. Gari ka ta mga alak mo, titugaw ko. Niyaguri ka masikar. Kasta ni Marami sa dati yung karwangan ti Lanitan. Sa Baton, ni San Pedro. May samang pa. Misa pa. Bumulod naman ti tugaw yung adeng, isublimi numalpas ti 40 days. Bulod din isublimi Ito ba ito yung bing? Dati yun. Iwan, tanunan na 40 days. Agabay kayo ta. Agabay kayo ni Uncle Juanito. Pakasti kayo lang. Tara makita ta tayo di Kaya naman isuro ka, ijay ka. Sikat ti siya, kung ta sikat baklang. Kaya mo isuna? Mayat dati adjustable na ito yung flash di video.
Sige, pakiayos man apo di kwahan yung akot ko dyan ubot na di speaker apo ta medyo agawan-awan tayo. Taariyot na. Ayan, data yun. Uy, nagmayati, gurong tilakay ni. At ang malagip ko suling. Hindi man na. Uy, kastilatang. Tay, Hindi tinugtog minaamang kong walakay. data na ka. Hindi ka makulong. Ito yung ulo. Yung ulo ni Ingay. Ulo! Ang lakayang ka lang, ang ngalungan. Ulo ni Ingay. Dati ulo, kasta. Dasignalan. Ay mababay na. Inig ka makulong. Ay mababay na. Ikaw, mga mga walyo-walyo. Doon ko namin, apang lamok, walyo kas lamok, mang wali-wali titubaw. Agaya, yung Ulo. Ulo na. Okay, yung matapan mo kagkatusan talaga kayo. Ay, ang mga kabila. ay adayo ka pa'y ayagat. Inig ka makulong. Ay mababay na. Marami ng mga buko dati ulo ko. Kasla ka mo lang natin, diribya ko, pilpilitin nyo, biro kong dati pagbukayo, kabang yug-yug. Kasi naman mensa na dito yung natalakay. Pagsukatam. Ang kalma katoy. Kal, dito ka dito. Dito. Na-stroke sa mo tilakay. Ano, amag na. Nga, ito yun. Ito yung mga na kararwa. Inig ka makmuging. Okay. Napisam. Yun yun. Muro ka sa nung napig sa ginaram ko. Aramid, asjay. Napisam mo. Nagwapo atin ako din ako. Man, maglatrabaho! Sige. Ay, balik ka! Agor ka! Tatay, ibato mo dyan, tibalik-balik. Kik tuto, tapi bakal. Inig ka makmuging. Muging. Gini, tapisam. Pigsaam. Kasta. Alright, kasi na. Asjay. Magisuro ka ba? Sige, patasan na lang! Pagsilpot, tabagis. Patasan na lang! Patasan! Pigsa! Kasyan! Pigsa pa! Kasyan! Maulaw talaga. Ay mababay Mami na. sampay sulay, mami sampay. Inong wakti muging. Ungo. Ano lang, naguri ka butang ka. Ungo. Ngay, amo mga inungwa, pamumat sinangdong. Ungo. Inong wakti muging. Hangkagang alas. Sarap ng agangas. Ay adayo ka pa ay inig gamak muging to nagpayagan Kasta. ay Tartar sa akin, slow motion ba rin yung hindi na. kaya inya ti mabati muging na Uncle Juanito Buging. inya ti baba inya ti Sumarno Sa Sintay City ay nuiban news ka ng ka. Di ka tayo mo party bagbagay. Agong Agong. ati tayo Agong. inig gamak agong ay gamang mo di agong na kas agong basta ay Animal ka sulay! Abaya! Nagangsal! Animal ang tita punasan daw. Prada. ay mababay na inigawak abong bes agong Ang loading mo dataw jeans mo. ay mababay na inigawak abong ay Kapag-kapag hindi ko. inigawak abong pidilan mo ay mababay na Inya ti babati agong ng kalwan itaw. pukaw nga pukaw ho gugula Kasla dyan yung talo-talo. Nagdapan mga. ito yung TV daw Teammate. dito yung tatid daw Uy. Uncle, oray sa manutaw mo tayo 69. 69. Oray sa 69 anyos kan, mabalin mo lang tagbiro. Oo. Mabalin na nagtrabaho dati oras senyoron. Hindi trabaho na. Basta data 3 mil nga biro ka na tagmalong. Oo, hindi nga trabaho nga Ang tatader lang data, oray laang tagli lumabas nga lugan. O tapos, Ito yung sa Nicolas. hindi ti maligaw? Uwan yung tagpasanga nga kasta-kasta na, yung timaliko. Wow. No, ta tumirik mo madadaulan nga truck nga ito pagkalsuda yung timit na. Kailangan naman natin yung palengke. Uwan. Pangasaan. Iti tayo, timig.
Inigawak timig. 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 Ay mababay. Timig. Higit ang may na dating talaga hams na. Lugo. Ay mababay na. Inungwak titimig. Ang katungtungong angkal, malsok tabarong umaw. Oh, hams. Omo, guys. Ay, napo. Kasla ka na nagsidak buro dito, Guys. Oh, sige. Oh, sige, ipagko mo lang tindanak mo. Kung panaginip ka lang, sana bangungot na. Sige, ungol, kaparta ka makita ng bibito. Ungaw. Isipin mo na lang, apo mo yan. Ungaw. Guys, yan sinag mo na. Yan si Dagmo gamin ano, si Katichuse. Si Kalagaro tinalason, si Kapay tinapili. Paro din nakakita mo. Yan si Dagmo tatatimid daw. Trabaho ka. Sige, inungwak titimid. Wala na matumba. Panada yung pag-isip mo ng tulungan nito. Dapat magasang katipeng. Sige na, Uncle. Inungwak titimid. Tulungan taman lang doon. Iya si Dagmo magamin. Ay, napaw. Ungaw. Ay adayo kapay ay ayatan. Inigamak tinig. Pati doon tatapakot Nadimonyo ka nga talaga. Time, Uncle! Tapi nagnulil mo dati. Uy, may inilagsan ng kulwa nito. Nasakin niyang Jennifer asawak ng kalwa nito. Uy. Kaya ko tikas tingalan lakas. Uncle, naganus pa'y tatoy. Kas nabunutan lang tirupa na. Ngurin pa, dinitat na. Nasakin niyang Jennifer ang asawa ka tilakay. Apay ngay mo? Nabibit na matay. Sa bagay. Ay, nyati ba ba titeng titikwa? Titeteng mo daw. Makabagkal ako, hindi lakayon. Inigamak tungod. Kasi Uncle Ami, iro mo mo. Bangir. Iro mo Uncle A. Amo nga iro siya. Kanibal ka, bitugog tabuko mo, tauri ka lang maupra ng kalao. Sige. Sa iro mo kasi. Ay, kasta. Ay, mababay lang. Basta. Bumawi ka mo. Iniga. Hey! Animal ka! Iniga magtengad. Tengad yung nyamon ng tuwa nito. Ang kasla pa Hangamangan lo di ka pakula. Sira ka makataktak ka rin. Iniga magtengad. Tataka pa nagdoki nung mumong tarupa na. Ay, adayo ka pala. Iniga magtengad. Ay, mababay na. Ang sukat kayo maningin. Sukat. Ang sukat kayo ngayon. Siyempre, baro ko ngon. Alam mo, yung babae lang taata. Doon ti suso ng ako nayaw. Titayaw. Nakita mo yung suso ng ako na pasirip mo. Ang awa mo't ang tuwa nito at ang kangalugi. Pasirip mo ka. Allah. Ay, tingin mo na. Kasi agot to gawan niya sa. Kita mo na. Uy. Nya panog ko na. 40 mil tigastos ko, hindi kisusukon, tapos bungal lang ala kay timang babo. Amang kana na. Muwin ka. Dakal basay. Basay. Maya yung panagtanaw ng kulwa dito ko na kas na tumanaw na tayo. Nya kulay di mo ngay na. Masay. Nya kulay na. Masay. Ito siyempre na ubrios. Kasi siguro magsusod atong kulwa nito lumito. Ay sige, di tatay ay ti baruko. Tumadal ang kalwa nito. Ang kulwa nito, ang murang ranggason Kani, nadanon mo dati pagbibiyag tubeng. Sige, di tatay ay ti. Iti tayo ay ti baruko. Ang kalo niya tinarami ko na baruko mo, sumatramidam di baruko niingin Ang kalo, nabiyag ka pa. At nir Diyos nakakita na susok bakla. Ay, Amuray ka. Amo uncle daw
ang paasam mo minod. Adamot ti napadasam mo ti bakla. Balikan tugaon Jennifer kama dinong igaman naman ni. Nagpakla ka mo't ide. Amay. Saan? Nung kaya mura man ang ti bakla. Amay. Apa din kayo tiubot? Amo kaya ti pinapaitan. Ayan. Sige ka rin. Anak ina pa hit. Ako rin ka! Ay, nagdarasudos ka mo't Patay ni Jennifer! Ano nga kaya kay gaman? No, sika kaya ano? Uy, sikat ti lalaki, ang pili ka. Nagaraw. Sika lang Iniga. Kita mangkalano niya, tinaramig ko kanya, marami din kanya na. Iniga, baro ko. Pauyasa. Eh, titing nga. Aguray ka sila, ariyo ka. Banking mo yung iba na. Nagmintas ti kikina ni kaslang tatag. Hoo! Hoo! Iniga. Kasi kasi ni pauyasan niya, magduldong. Iniga, Please siyang taripe. ay mababalilan. Iniga, to. 3, 4, 5. O, 5 mga pagkal. Dati-dati kan nawa. 5. 5. Kumalung ka mo takaruba. 5. Amo nga uyas dito. Adam dama dita. 5. Dito yung laang, ito balik siya, mabitog ko dati, agnako. 5 na. Dito. Oh. Dinaw! Nagbaka ka, magkala kami alas 12. Inigawak baro. Amo mga waliwan. Malkawanitaw. Natislukit, dati susukaw. Inigamak kulit si bangir nga baro. Dati kami nigay. Napan. Kas naman ang amo lang ti ulo ti aaso. Ay adayo kapay ay Inig 2. Uy, kas na burger, abay wang tikwan. Masa ni bikiri. Ay baba baina. Kinaot ko jay mungay sa ako pinidil-pidil. Kinaot na jay mungay sa na pinidil-pidil. Nagure ka dito siya tagadyasan. Siya tagadjas ta kinautog mo animal kick din. Pidil-pidil ay mabahay. Wag mong ipasok lahat, itay. Itay! Magagalit si inay. Itay! Natatakot ako, itay. Baka malaman ni inay. Isagad mo na, itay. Inigamak manan di bayar nga mungay sa ako kinadol kadalom. Taas ang pabakrangan ka. Taas ang magkadilan ka mo ngay ko kung nakangkalwa nito, kita ipusun kang isa, no? Ay mababaina. Nagmayado. Sumutan na gimimas ka mo. Niramas kot mo. Baroko. Dasong mo nito tanarigat ti mabibitin na sakit ang pusong. Ay hadayo kapay ay ayo. Pinitwana. Gusto mo tanakas lang ka nangabak saklit kong putihaw. Inungwak baro. Mo. Come on, bebe. Oh! Ay, apurado. Punasan tamot tasungom ani naglane. Oh, chismes. Antay! Marites. Maritis ka ba? Inungwak. Kamot dati kaslakatam. Masapol pa yung ipwiston talo makakaga. Oh, talaga no. Aguray ka! Eh, sino pa po tasungom ang kalwa nito kaslamot kim multimano? Inungwak baro ko. 10, 9. Uy, ako rin naman ingat matawag ko. Inangatawang kami na nagtugtog ito ida. 2023. Ay, 22. Ay, doon ang tawag ka. Ano ni Balimbal? Ang kalabang nasaba pa, ipasigot mo, dajik 1, dajik extension mo. Ganda pagsaysayatan na angkal. Ah? Apay nan ano, Jeep, lakay gaya. Ganda pagsaysayatan na angkal, open mo dito yung tikwarin horse, minasan miglay Uy, angkal. at ano mamatay? Bibiyama nga, ang inyong mga kabkamagyan. At mamatay. Ay, malakad ito, uri lalim nito. Kung gunong tautog ka ka. Natayan, kumukuran. Animal kay nan anong may dati susok ko ng kalwa nito.
uy, kas na overdose din tanong dato, kas na tabako dato susok niyo. Abay, ah. Naglangay, ano yun, alpo. Itatayo tanga. Tinga tayo. Kaskas din mo, Juanito. Kaskas din nga, excited ka nga, gamandata. Di tatay tatan, tanga. Hey, behave. Angkal, lumakaot mo, ikasjay mo, anay. Rik na, no kapudot, ti panagayat ko Juanito, among kadeng. Oh, ina. Sipod pa'y nakita ka tatay. Wow. Nagtubo dito yung lip, ang tibarukong ko, tipudno panagayat, akas na biyag nga ba to? Wow. Dakos laang nga nakiltay dahi tirit na marong ko tagpadpada tamo nakabuto. Sige, datayan. Ako na! Nabot si bungal. Huwag mong itutok. Kasi ang dati sikreto ni Ingen, ibangat kinyam. Ajay ulo na, aradjay likod. Eti ko na. Imbati. Naibatsam? Imparador ko yung balay, narigatan ta, baka marudrog dito itangal aso. Sige, maestro. Layat mo ka, layat mo lang. Ay, layat tayo lang, makakikiktok ka mong tulwa nito. Ay, napaka, di ba naalawe, di ka babate. Sige. Hilig ka man. Ay, di How? Manakal kamot mapanaw. nagalas mo ka na namin doon, pati lang kaya pa mo pag ininteresado. Naikat makudkod mo, tinagatil ka. Ano mo? Dil pa ka rin. Relax ka lang. Sasak naram aming. Sige, kaya mo mag. Naikat. Aguray kangkel, ay itutok ko ipuntak. Kamu kalau makai ka cagar agad jas hindi ka nautok mo. Ay, nagriga ka ang tagsapol kwarta. Ay, baba. Wala na dyan tao dyan marika. Hilig ka magparulan. Ay, ada yung makikong sabaw na. Dali mabas ka pinaruwa. Gawag tanda. Ay, nakabalina. Pasar! Ini kalak tengah. Ay, di makalaga. Ini kalak tengah. Ay, di makalaga. Ini kalak tengah. Ini kalak tengah. Alas uli, limtugo. Nakabaso lang ko. Animal ka! Wanito, bimba ba natin guwaiter mo? Ay, nawilimtugo. Oh, ten. Ay, di! Nag-like ka nga talaga. Tanga talaga di power mo. Dahil di talent ko talaga, pabiyag tinatay. Ano nagmaya ni Uy, ang kalwa nito no bigat, ag tumarka ti amok sisilin. Masandang nga pang ti ice. Kanuon pa. Makan, wanito, di ka bate. Aral, palakpakan tayo manahapon ng kalwa nito. Ay, atay nga. Busy na kay gam dati ko nagimarguya mong iwa dan. Ayan ang palakpakan mo na kita mampay ti sopas na. Tanda mo na ako, mampay sopas yan. Ayan, matarusan niya apo, di kayo nga makaita, di tiwin na makairok na iti palakpak. Nagtatagaro din apo, agyaman kami kinyam, Uncle Juanito, tamay isa ka nga ng paragsak, dagito'y umay nakipagladingit ti pamilya nga lasatnan. Kan ba isa ka mo't nga nang kisay ti ladingit da, kat sabay tayo nga lipasan. Shout out ka pa dyan ti YouTube video tayo kanil ti Facebook page tayo. Shout out amin kinyayo nga viewers ko na. Shout out amin kinyayo 4,160. Abiyag ka pa. Wait na po. Apo, wala din na to. Shout out amin kanyayo. Sabi naman tayo po po. Ayan, corn beef. Wait. With meat. Corn beef. Mikmek. Sweet corn, ganun latang. Wait. Wait. Confirm, uto-uto, tungkang lang. Ayan. Nag-shout out ka, Uncle, malay mo ngay kamaysa kamot nga maikan, iti kung daway winugunggunam, nga nang paragsak, dagiti followers, kang subscriber, may gibalas, iti tao, baka may saka mga naswerte nga maikan, dan tudumtang ti tanawan. Ayan, once again, thank you so much, Uncle Juanito. Ayan, itad may matkinyam, iti basit, gunggunam, Uncle, imbagla pagkatang mo, ti meriendam no Win mo bigat. si daom into no bigat, na may Ayan, mayat thank you so no igatang mo much. ti 2x2. Apay nga, arak mo tit. Ano nabibi iti apit? Ayan, thank you so much, Uncle Juanito. Tatay, sinunto na kay Jay, tatay, tulod na kamot lang kunting katahimikan lang po, pamadayaw kin Uncle Juanito, tay tulod min. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laong likod. Ayan, Uncle Juanito.
May ili ka man kinyame, apong lakay. Pagpataginap ka lang ama, di ka papakita, o nagpapaamot ka man, nagbubutong kami. Ipabalon ni Mutten, dati nalagbagang akalugong mo. Tadi ka tutmal na awan kitalan, agot-tot ka. Kun ipabalon ni Mutten, dati flashlight, kasuruteng. Ipakaita mo ng to ngalawag. Nagamot nun, ti kwarta dita ima mo, yung bagla pamasahe, na dumanon kini San Pedro. Kun pabalunan da kamot, iti medyas, ulos, tano di ka nga aglamen. Si Ilo kami kinkangag na nayon, Uncle. Ang kamot madalagan ang kulwa nito, takumplitun medyo siyang ngalwalong. No kaya mo, aramiden mi Mutten nga 12, ngalwalo, tano ti kasta, lumabas, ti kararuam, kini San Pedro. Itay nga rodan, tanin naladawan. Naladawan na po. Bili namon, iti kabagyan ni Juanito. Dagiti kabagyan ni Juanito, gagdadin yun di manok, tano makakulipagpagpay. Dagiti mo't ubeng, ubeng, iti laptop, ijay liko. Apa yung di laptop? Amo may tipadlaw nga, styro. Laptop ko ng tatlo sosyal. Ayan, dagiti barangay tanod apo, ti Ariston, umayon apo, iasis, Uncle Juanito. Antay! Ngabungal! Antay, medyo wayaan nyo, tadakos na may isagid. Antay, dakos na may isagid. Di masagid na dati isa rununan, napigsa, tagamin ni Bigta, kita nyo, nakamulagat. Dati gamin ginalmos din namin sa. Ano, nalmos si Jibanda? Nalmos. Jibanawang? Madijay kay Karayan na isalat tirong mo. Dahil ano daw? Tayo, kanina daw. Ay, mamuna. Hindi ka malaka din ang nanlanan. Ibagsasin. Ay, ko na milagarutan. Hindi ka nga mamabanan, manong. Managdagsan. Di ba rupong nga awanan. Arato ba na maudo? Hanggang kanan, melatin ba? Isalat. Isalat yung bangkay. Ano manong ko? Wala puro tiniskan pa siyang ton, di ka pa'y maipumpong. May sadangan mo, taas ka mo, kas napakawan pa'y palsiit, data sa kang nagurong. Sa kanto pa'y maitila, may kalit at imit mo, trabahon tumanan nga ok-ok-so, tulis siyang nakansise. Iyosok yun. Ayan, thank you so much, Uncle Juanito. Alright, ayan, natapunta na po si first at miningin ang kaya po ko. Okay, agaw awit. Taligam ko, jikyak-yak to here. Kaya, ay, nakaduwa. Woo! Positive! Once again, ayan, natapunta na po si first at miningin ang kaya po ko. Awit, kakagatay pa apag nga na alas 12 ni Parbangon. Once again, pasalamat kami apo ti pamilya sundan, tinasaya at kinabara po mapanagpisite kada kami. Da kami nitapo ti Sulayng Daos Band, da apo ti YouTube channel, ti Facebook page apo ti Sulayng Daos Band, pakisuportahan da kami kuma, paki-like, share, subscribe, follow apo YouTube channel mek. At then apo ti 72,000 subscribers. GNTF Facebook page may apo at damutan apo ti 343,000 followers. Ayan. Diyan nangyari apo tata ditoy. Ayan, naka-live tayo apo di Facebook page. Paki-share apo di live tayo. Maraming salamat po. Ayan, yung sumadagit hindi pa nakapag-follow, nakasubscribe. Daw-dawatan ni Apo, kasapay lang kumakat i-follow, i-subscribe yo. Tano madupay ti followers, subscriber, tan supporters me. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga-Pangasinan, proud to be Arya, Kasinggan. Taday tinungo ti biyang Apo kat naiyanak ti barangay Karusukan Norte. Ayan, kastamot Apo, ulitak, salamat Apo. Iti pamilya nga lasat na, itinasayat, kanabarang ka panagtaripat ko yung ti Bonggoy, ti Sulayng Daos Band. Kan kada kayo mo tin Apo, nga may nakipagladingit kan, may nagbuyang nga nagan-anos, kada kami salamat, iti anos yung nagbuybuyak kan nagkatawa, kada kami tatangarabi Hangkay pa'y ngagaw awit, tati ipay mi tatangarabi kasla halo-halo. Umunod imas. Rumabrabi, puwipitas! Palakpakan kayo. Sama